Para sa mithiing makatulong na makapagdugtong pa ng buhay, nagsagawa ng bloodletting activity ang Rural Health Unit Uwas ngayong araw sa Barangay Saban, Uwas, Albay. Ang blood donors na sina Daryl at Richard, masaya raw na maging instrumento para matupad ang pangarap ng ilang nating kababayan na makasama pa ng matagal ang kanilang mga mahal sa buhay. Ito yung first time kong mag-donate. So actually mga nakapang 5 ko na to. So yung experience ngayon is okay naman po. And ito nga yung pinakamabilis yung pag-donate eh. Siguro inabot lang ng mga 5 minutes. And ang galing kasi nung nurse na nag-assist sa akin. Yun lang po. Unang-una nagpapasalamat ako sa mga ganitong mga aktibidad, tapos lalo sa mga sponsor, itong AKB, tapos sa LGU. Yun na po, nagpapasalamat kami dahil nagkakaroon ng mga dugtong buhay para sa kapwa natin, Pilipino. Ayon kay punong barangay Raul Raule, taon-taon kong magsagawa ng bloodletting activity ang RHO UWAS sa kanilang lugar. Malaking bagay aniya ito lalo pa sa mga may sakit na kumakapit sa pag-asang sila'y gagaling pa rin. Puso po ako nagpapasalamat sa inyo na mga staff at sa congressman ng Ako Bicol Party List para sa tulong. Napakahalaga po ng tulong ninyo sa aming mga blood donors. Nakatuwang naman sa aktibidad ang Ako Bicol Party List na namahagi ng 100 bags ng groceries at bigas para sa mga blood donor. Siniguro ng partido na patuloy nilang susuportahan ang mga programang may kinalaman sa kalusugan. Pakikipag-partner or pakikipag-tie up po sa mga non-government organizations or mga local government organizations na nagsasagawa ng mga mobile blood donation. Kasi alam mo naman po na napaka-importante po ng dugo dahil po ang dugo ay nakakapag-salba ng buhay ng tao. Umabot naman sa 100 individual na mga residente ng naturang bayan ang nakapag-donate ng dugo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.